Hi guys! Terus sa tunang be. Bigo Live. Bigo. Terus sa tunang ba? Hi sa lahat ng ating mga momshies out there. Good evening. Ay, bakit nagluwag na siya? Good evening sa inyo guys. Mga momshies, how are you? Polly Manuel. Ayokol. Dave, pero ako nung ganito mo. Ayaw lagi kay kuan. Wala bang may car? Ana. Wala ka ba unit? Hi Joby. Opo Joby. Daihan Lim. Hi. Good evening everyone. Hi Attorney Rafael B. Sanchez. Gemma Gahuman. Nasa loob po. Kumain siya kanina. Rafael Gonzalez. Siguro medyo naiilang pa rin. Ate Zara Saragosa. Hi. Zali Osman. Hindi pa ako uminom. Fudge Arerbach. Sige na. Ato ka uy. Mall. Kuan na yung 15,000. Teka ba? Ako yung hinti na ako pa man ng kuhan. Gemma Gahuman. Rai Joma. Hello. Maria Victoria. Watching from Kuwait. Ingat po kayo dyan lahat. And Assalamualaikum. Ate Trina Flores. Asa na naman si anon? Kanina na din sa likod ko yon si Dom. Marilyn Martija is also watching. Si Gio nasa loob po. Tinatapos pa niya yata yung module niya. Vince Trajano. Thank you. Riza Ramos. Happy birthday. Hindi pa ako may birthday. Sandra Martinez. Magandang alon. Tubig ra. Saan yung ano? Ilan? Ito ba? Ilan lagi pa na din. Lag. Si Diva, ito po. Oh, ngayon na napasyal kasi ngayon lang po may collection dito. Pakibot. Hi. Kaya lang kamo ko na. Betky Basta hindi ay. Ansing. Yes, Creamline nanalo. Thank you, Jagger. Hindi pa ako minom. Hindi pa ako umiinom. Huh? Tubig ra ko. Yes. Opo, hindi pa ako umiinom. Zoe's Place. Si Diva nga paritouch nga ako lipstick. Ama Jean Canes. Charol, hi. Asa yung pitching na, ay, di ba? Thank you. Ano yung pitching na gamay ang dako? May birthday po si Ate Cute Berry. Happy birthday, Ate Cute Berry. Grabe naman yung lipstick niya, nananakit. Wala dito. Dito sa likod sa Lipstick challenge without mirror. Wapa na. Dave, wapa na. Dako gamay gayon pa karon. Assalamualaikum, Lorna. Joy Saluta. So, that's a little bit of flash. Shout out the Milas family from Cebu. Mula kay Vince Trajano. Vince, huwag ka tatawag sa ano ko. Sa... Tawag dito, huwag ka tatawag sa Viber kasi naglalag yung ano ko. Malo Estal. Saan ang booking ni Diva? Uy, alin na mo te. Jagger. Asnaro, hello. Uy, nakuha ko lang. Dili. Diba? Mga ganyan sweet na blush online. Parang kala mo. Tapos syempre maglo-lotion tayo. Uy, over. Mga tuma. Parang hindi Sa bagay, pwede naman. Dito na ilagay ito. The Miles family shout out. Jojo Corpin. Asa ba si Papa Dom? sa loob. Papa Dom, where are you? They are looking for you.
Kaya Tams Badoy. Ito sabi ko, auntie ha, pitching. O kasi naghahang ako, be. Ginagamit ko na yung Viber for, 1.5 din nga Coke na walay sulod. for files. Pang may magpapasa ng mga files sa 1.5 ba nga video. Coke na walay sulod. Ako na lang ito. Ay, grabe sila. Apakayaman talaga ni Diva. Hindi siya magbabag ng ganyan kundi mayaman, guys. Ano lang naman to eh, tag ano, 80,000, hello. kaga 180 lang to sa okay. Pero siya lang, Ano ha? lang, auntie ha? Okay lang. Basta limpyo lang. Ay, sa pool ha. Ano ba? Siya lang ng bag ni Diva. Tignan niya. Watching from Dumaguete City. So since nandito na rin naman po si Buksan niya yan. Oh Diva, simulan na natin ang bag raid! Ayan! Ito pa naman yan. Shoutout Upper Aplaya, Heidi, Nalga. Hi sa mga taga-Aplaya. So simulan na natin ang ating bag raid. O, eto na. Di ba dito ka naman? Para may paliwanag ka. Ang nag-iisang heart, Evangelista, the princess, the Little Princess. The Little Princess CEO. Ayan. Anong sarap ito ikuan? Nangababoy na ba ang tanan? Hala! Ayun, katay-katay na po yung aming baboy. Bukog na. Anyway, i-hi nyo muna po. Guys, shoutout din natin yung ating mga Marites, Marisol, Marichu, Maripe, Maricol na may hilig mag-call-call. Nagmi-meeting po sila. So abangan ninyo ang pinaka... Sana about sa office. Kasi Office? kasali po sila sa Lami Siyang Bayhana 2022. Hi, lami siya ba yan? Lead by Antisita. The one Lami and siyang only, the bayani. birthday girl. Yes, of course. Ayan. Malapit na. Eto na muna, nako. Inigo, shoutout sa iyo ha. Matulog na maaga. Inigo King Pwede Bertolome. bang, Eto na yung bag raid. pwede bang may kukunin muna ba? Ay, hindi. On the spot tayo. Ito na kayo. Ang bag raid Bating. sa napakagandang bag Or kanahin ni mo na, Diva. Diva, tingin ka naman muna. Ayan. Hala, ba't kumakaway ka? Ano ba? Titigan mo muna maigi yung bag mo para naman sa ganun walang magkabiglaan. So, ibabawalan natin ng kaunti. Okay, para makita natin maigi ko ano yung mga... Sana mawala yung signal ko. Unahin na natin ang nagpapaganda sa kanya ng bongga. Ang ang BB powder. Hi, Mar. Ay, maganda talaga to. Kasi parang may Parang ano siya, baby cream. foundation. Parang may foundation na rin. Actually, ginagamit ko to dati. Hi, Ate Sonia. Good morning. Ayan. Thank you, Ate May Sonia. pare-touch agad. Hindi may pang-touch tayo. Kailangan matry natin yung powder. Maganda to kasi ginagamit ko to dati pag nagme-makeup ako. Di ba parang iisa na yung powder sa Tsaka foundation. Lalo na sa mga oily bagay to ha. I suggest. Ako Ano ay to have ha? oily face. Saan ko ito nabibili? 7-Eleven. 7-Eleven. Oo, kasi bihira to sa mga ano. Hi, Ate Sauri. Sauri Omega. Ma'am sa, alam mo na, tomorrow is another day. So, another bottle we have here. Thank you nga juice. pala, Ma'am Shi. Yung juice Pasalubong niya. na Snowy Bear. Thank you so much. Akala I love you. ko naman lubricant. Uy, over. Nandun saan? Ano? Uy, nawala yung lubricant ko. Ay, Alam Ate ko, Chacha, yung basta- sala rin. Ay, yan na si Scarlett, grabe. Dati-rati use oil ka lang. Hindi na binalik. Okay, so meron siyang lipstick. Oh. What's this? Vipo rin, syempre. Okay. Pang, Anti-hilo. mm, Ayan. So, ibabag-rate ko siya, guys. Abangan nyo to sa aking vlog. Meron din siyang, kung may Vaporin, may Vaporub. So, Vaporub, Vaporin. Another lipstick. Lipstick to. pang ano yan, pang day lipstick. Taray. Paka-arte may, nude-nude. Okay. So, Pang maldito. bride of chocolate. Hala. So, meron din siya, ano pang bat? Syempre, pag nag-smoke, nag-aala, kailangan may mouthwash. Social. Pwede mo. Nakakatawa, no? Sa liit ng katawan mo, ang liliit din ng gamit mo. Tapos ang liliit din ng daliri ko. Okay, happy. Unahan ko na kayo. You have rosary. Nagro-rosary ka ba talaga? Hindi naman, dinadala ko lang. For safety lang. Ay, protection. Okay, so, we have here, ano to? Pito. Liso. Pantawag ng OMS. Hindi naman, baka may emergency. Ataray. Dati na akong referee kasi. May pambunot ng mga sumpa. Na ano siya, nasira. Na puto. Siyempre, ang pambunot ng sumpa, ang tiyanik. Bako, ano yun? Kuan man ni? Gusto ba na? Uy,
Oh! What's this? Abridor. Ano? Bangko pala higit. Pambukas ng alak. Hindi ka manginginom sa peg na to, ha? Okay. You have charger, siyempre. Anywhere na magpunta. Aha, power bank. Taray. Mini mirror. Kala mo nung pakalit ng muka. Sa mata lang yan actually. Sa mata lang. Okay. Mini mirror. You have, what's this? Malaki na mirror. Mas malaking mirror. Kasi malaki yung mukha natin, di ba? Nandamay siya. Para kasya lahat. You have wallet. Tiyan na or tuwan. So yung wallet, can I open? Uy, mawala. Ako rin. mawala yung kuan ba? Okay. So ID, pamasahe, resibo. Oh, may 500. Ay, video. Tamang-tama pang share sa alak. Iba siya. Uy! BDO. Okay. Last. PPI yan. Balance. Sorry, ang laki ng pera mo. Galing siya sa video. Tingin nga. Huwag na natin Patingin nga. i-shout out, pero ang laki. Patingin naman. Ay, no, wait. I can say 5 digit. 5 digit. And last, hindi pa huhuli. Siyempre, kapag rumarampa, kailangan. Ito po ha, ayan Hindi ko po ito itinanim ha, kagaya ng ginawa kay Oyong. May condom din siya. Uy, wala dyan. Uy, nilagay mo lang. Hindi. Chocolate, Ay, abutan na. Man-force, chocolate. Butanan, uy, kay Diva. Ano to? Lipstick Ginagamit na- mo or abutan pang sa lipstick na rin. paano mo? Di ka Pampaswerte nakaboy lang lipstick. yan. Kasi sabi nila kapag may ganito ka raw, swerte ka. But, Pag nawala siya, alam mo, nagamit or nawala, swerte pa rin, no? Kasi, naka-check. correct. Win-win. Win-win situation. Win-win situation. Swerte ang bag mo. Bakit? Bakit mo hawak yung bag mo? Oyong, dito dili ka ba? ka. Dili ka, oh. Oyong, hi ka naman, Oyong. Halika rito. Pahay naman. Si Oyong naman. Wala na dyan. Ano pa ba? Yun yung last. So may condom din siya. So confirm po mga kaibigan pala condom siya. Uy, over. Sa bagay pag ganito yung bag mo talaga dapat sweet lang. No? More on like mga personal chuchu lang. Bakit ano ba Kasi dapat? nunon vlog. Hindi kasi yung bag ko, di ba, daming kung ano. Nunon, dili ka naman. May mga papunas. Ganun ba? Dapat may wipes, ganyan. May tissue, ganon. Nakashagit ko. Ayan, thank you so much, Diba? Yes, of course. Dili ka nun, kagaya si Diva. Bago ang lahat, guys, please don't forget to follow. Please follow my YouTube channel, Odiva. Same with my Facebook page. Thank you so much, Ma'am G. Odiva. And sa pasalubong, thank you. And congrats. Yes! 10K subscribers. More Ks to come, more subscribers. Ayan. Sa inyo lahat, maraming salamat. Yes, with the guide of the Lord. Amen. Uy, naatok daw si Nono. Dati binigyan kita ng bracelet, di ba, na parang... Ano, Lucky Mother. Buhay pa. Oo. It's DJ.